Yo, what's up guys? I'm Mark and welcome back to my channel. So, kung bago ka sa channel ko, don't forget to subscribe and hit the notification bell para maging updated ka sa mga bagong video. So, for today's vlog, tatry natin itong beef bulgogi fried noodles, no, from Nongshim. So by the way guys, hindi ito sponsored. Nakita ko lang siya sa Mercury Drugs nung sa araw. So parang natakam ako sa itsura niya. Kasi tingnan mo, you can see the look. So bulgogi siya, alam naman natin napakasarap ng bulgogi. And I'm excited to do this. So I have here 6 packs of beef bulgogi fried noodles, no? So, lutuin ko muna siya and I'll be right back. Boom! So, yun nga, no? I'm back and yan, kaluluto ko lang. Ito na yung 6 packs of beef bulgogi fried noodles. No? So, sinamahan ko siya ng konting spam para meron tayo side meat. Side meat? So, let's start eating! Okay, lasa niya. Excited na. So, yan. Tikman na natin. First bite. Oh, really? Meron siyang savory flavor na may konting tamis na isa pa. Sarap. Kakaiba talaga mga noodles ng Korea. Na may konting kick of spiciness. Pero siguro sa malalakas ng tolerance sa maanghang, parang hindi na siguro mararamdaman yun. Tapos meron siyang mga beef na maliliit. Sarap. So guys, tikman nyo to, sobrang sarap. Sarap. Tsaka ang dami niya. Kasi 6 packs lang to eh. Yung dati, yung bumili ako nung kung nakita niyo yung pancit Shanghai mukbang ko. Ano lang yun eh. 6 packs din yun pero ang konti lang. Ito, 6 packs pero ang dami. Kasya na buong malaking plato namin. Sarap. Lasang-lasa mo yung beef bulgogi. Init dito kasi wala pa akong mic, no? So pag binuksan ko yung electric fan, baka tumunog-tunog dito. So malapit na dumating yung in-order kong mic. Sobrang sarap. Umamap ng spam.
Saktong-sakto yung pagkakaluto ko, no? Hindi yung malabsak na noodles na ginagawa. Kasi kadalasan ganyan nagagawa ko kasi napapabayaan ko eh. Pero to sakto lang. Naihahan ko kasi kagad. Ooh. Kain na ng kain. Sobrang sarap. Yummy. Medyo malagkit na siya. At kung napapansin nyo guys, meron na akong backdrop. Tsaka ang ganda nung black na backdrop kasi parang ang puti-puti ko. Puti-puti ko tignan. Eh sa totoong buhay hindi naman. Medyo maanghang pa siya ng konti. Ay, hindi naman maanghang. Parang yung anghang ng paminta, ganun, parang ganun. Sobrang sarap. Grabe. Sarap to siguro kung may bulgogi talaga itong kasama. Mukhang matagal-tagal na naman ako hindi makakain ng noodles. Kaya ang dami na ito. Para healthy living. Healthy living. Sarap, grabe. Kagat pa eh. Subo na. Yun yung guys, so ayan o. So bali yung sauce niya parang black sauce siya na parang katulad din sa pansit Shanghai. Ganun yung sauce niya. Na may oil. Oil muna yung lalabas. Init. Yung pawis na ako.
Mm. Sarap. Lasang-lasa mo yung bulgogi talaga. So far, ito yung pinaka masarap na Korean noodles na natikman ko. Kasi yung jjajangmyeon na natikman ko, hindi masarap eh. Lasang ano eh. Lasang itim. Pero magta-try din ako ng isa pang, meron pa ako nakita isang jjajangmyeon na instant noodles. Tatry ko rin yun. Yung una ko siya natikman, hindi masarap. Ang sarap. So yun nga, ang back. Medyo may dumaan na truck na maingay, no? Nag-a-announce ng something. Kaya, pinos ko muna. So, kain na uli. Medyo sticky na siya, no? Sarap kasi. So yun nga, no? Commercial muna dahil may umupukpuk sa likod. So, tuloy natin pagkain. I-store mo pagkain ko, ah. Guys, yung baboy. Beef pala, beef. Galing yun, no? Paano pa nagagawa to? Oh, beef na to. Ito ang beef kaya talaga to na sinirink lang.
talaga yung spam. Sulit din yung kamahalan mo eh. So guys, narinig nyo may electric fan. Nuksan ko, ang init eh. Kaya mo na, last part naman na to. Parang nirinig mo sa yung gru. Busog na ako guys. Grabe. Ang daming istorbo sa vlog na to. Kaya umiiyak. Kaya kailangan makabili talaga ako ng... Hindi pala makabili kasi nakabili na ako, hinintay ko lang dumating. O kailangan dumating na yung mic ko. Last bite. Hindi makuha. Hirap. Joke na. So yun guys, I'm done eating and hindi ko na makuha to. So hayaan mo na yan. So yun guys, that's it for today's vlog and may mga nagpapa-shoutout lang ulit. So shoutout na natin, no? So shoutout kay Juris Mina Salbas, kay Alia Pablico, kay Kian Pablico, kay John Mark Pablico, at saka kay Atiliano Pogi daw. So yun nga, shoutout sa inyo guys, no? So thank you guys for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to my channel. And road to 1,000 subscribers na tayo, no? Maraming salamat sa mga nag-subscribe. And sa mga hindi pa, subscribe na para maging part ka na wala pa akong alam na tawag sa mga aking manonood, no? So yun muna, maraming salamat sa panonood and I'll see you guys on my next vlog. Peace and goodbye.